Hello mga ka-vlogs, welcome back sa ating channel, Chris Vlog. Ngayong araw guys, mga ka-vlogs, mga idol, turuan ko kayo kung paano mag-monitor sa ating YouTube, sa ating time watch hour. So, sa mga beginners dyan, mga bago pa lang sa YouTube, o nagsisimula pa lang na mga YouTuber, kailangan nating ma-monitor ang ating time watch hour kung gaano na ba ito kadami, kasi may requirements ang YouTube na dapat ma-hit natin within 1 year ang 4,000 time watch hour and 1,000 subscriber sa loob ng 365 days o 1 year. So dito guys, mga idol, kung turuan ko kayo kung paano mag-monitor sa ating watch hour. So mag-download tayo ng apps, punta tayo sa Play Store. So search natin dyan, kailangan may YT Studio tayo. Ayan ang logo guys, YouTube Studio. Install mo lang yan, hintayin mo lang yung ma-install. Ayan, since mabilis ang internet natin, so madali lang natin na download. Ayan guys, so hintayin lang natin na ma-install. Ayan, so since na-install na, puntahan natin yung apps na na-install na natin. Ito na siya. Ayan, nag-open na guys. So hanapin natin yung ating YouTube account, kung saan ito Chris Vlogs natin. So mayroon na tayong 1,222 subscriber. So ang kailangan natin gawin ay kung paano natin tingnan sa analytics. So punta tayo sa analytics. Ayan, dito yung analytics guys. So pindutin natin analytics, lumabas yung views. So since hindi yung views ang gusto nating makita, scroll natin pa kaliwa. Ayan ang time watch hour. So nakita niyo yung arrow, pindutin natin yung arrow. May lumabas na sa itaas July, at tapos may arrow, pindutin natin yung arrow. Ayan guys, nakita natin naka-check yung July. So last 7 days, last 28 days, last 90 days, last 365 days. So since ang YouTube may requirement sila na 365 days o 1 year, pindutin natin ang last 365 days. Ayan. So may lumabas na analytics natin. Sa analytics natin, watch time hour 3,566% more than previous in 365 days. Percent yan. So equivalent 1,754.0 time watch hour na. So hindi pa natin na hit yung 4,000 watch hour. Ayan lang guys. So since 365 days ang pinindot natin, dahil yan ang requirements ni YT, ni Lolo, ito guys, pwede nating tingnan ang kabuuan ng ating YouTube. Since nag 1 year na ito, more than 1 year na ito, pindutin natin yung lifetime. Ayan, lumabas sa lifetime 1/8 na. So mayroon na tayong mga videos na nag 1 year at hindi nakasali sa pagbilang ng time watch. So
ayan lang guys na pag-monitor sa ating YouTube. Sa mga baguhan dyan, sana nakatulong ito sa inyo, at paki-support sa ating channel. Sa hindi pa naka-subscribe sa ating channel, Chris Vlog, paki-subscribe guys at paki-pindot sa notification bell, at maraming salamat. Hanggang sa muli guys, sana nakatulong ito sa inyo. Maraming salamat.